Ito yung ating presentation video nitong ating vendo machine, new wifi based, tapos meron siyang wireless cash box or wireless sub vendo kit. So ito yung ating sub vendo kit. Meron siyang tatlong LEDs, meron tayong ready, yung LED na nag-state na kung ready na siya, and then coin slot LED at saka power LED. Okay. So basically yun yung ating new wifi presentation video natin ito para i-present yung ating bagong version ng sub vendo for LPB. At the same time, new wifi ng LPB. Tested ko na siya, it's actually very stable and madali lang maglagay ng outdoor AP. Additional AP, kabit mo lang dito anywhere of these 4 LAN cables. Tapos lagay mo dito yung USB 3.0. Dito naman yung internet source. Ito yung kanyang power supply. I use the 12 volts 3 ampere version para hindi DC-DC yung kanyang 2.4G. So yan pa yung ating new wifi, and then ito yung ating sub vendo. So i-power up ko lang sila pareho. Okay. So malalaman natin kung yan. So 12 volts 3 ampere din yung kanyang power supply. So yan. So pagka turn on, may ilaw yung red at saka green. Tapos pag ready na yan siya, mag-trigger siya ulit. Okay, malalaman mo pag ready na kapag umilaw na itong RGB. Okay, dito ilagay ko siya sa kabila, medyo natatakpan siya nito, malakas kasi itong dalawa. So yan. So basically gagawin natin is testing lang natin siya para hindi masyadong mahaba yung ating video, then ipapakita natin yung kanyang mga license and something like that. Okay, so punta ako sa wifi, then ang pangalan ng wifi na to, since nag-order sa atin is name James, so James Piso Wifi. So, connect tayo sa James Piso Wi-Fi. Yung James Piso Wi-Fi 5G is actually new Wi-Fi din yan. Kasi yung new Wi-Fi natin, dual band yan siya eh. Meron yan siyang 2.4G at saka 5G. So, may time ako, connected ako kagad kasi nga, may remaining time ako from my testing earlier. So, punta tayo ulit sa 10.0.0.1. Yan, meron akong time, 55 minutes pa. So, pag nag-insert coin ka, insert money, vending machine, tapos insert coin ko ha. Yan, ilaw yung green. Sabihin yan, pwede ka nang mag-insert coin. So, walang sound yung cellphone ko, pero may sound dapat yan siya. Yung parang beeper na sound. Yan, pasok yung 5 pesos. So, done paying tayo. So, mag-additional siya ng 1 hour sa ating time. So, after mag-calculate, after mag-evaluate, so, mag-off ulit yung green. So, naging 1 hour 55 minutes na siya ngayon. So, pag walang nag-press ng insert money, kung mapapansin mo, hindi papasok yung coin. Ayan, kasi meron tayong GST pin which is connected sa ating itong vendo set natin. So makita nyo may adhesive yan siya na black. So para short yung ating video presentation, so 10.0.0 na tayo sa admin nya. Okay, so admin, tapos ang password ko is arts. Anyways, you can ipapa-change ko rin naman to sa inyo. So TX8V, oops, TX8V. Yan. So, yan yung ating sales. Puntahan natin yung maintenance. Yan. So, kung napapansin nyo, nilagyan ko ng fan yung new wifi at saka heatsink. Pero dito walang fan at saka walang heatsink. Kasi itong wireless coin slot, wala to siya, hindi siya yung access controller. So yan po yung ating license. Basically, kapag kumukonek ka sa wifi, ang nagsaserve sa'yo o yung server ng ating access controller is actually your new wifi, not ito. Ito lang, ang ginagawa lang niya, ang tanging function niya lang is magbigay ng time pag may mag-insert coin. So basically, install nyo lang ito siya. Okay, wireless din siya kasi ang kailangan mo lang talaga is saksakan. Okay, kasi kumukonek siya sa ating network or sa ating piso wifi network, wifi, via wireless or via wifi din. So, basically, anywhere, pwede nyo siyang ilagay anywhere as long as abot siya ng inyong wifi network. So, yun. Number 1, mas matibay yung coin slot natin sa ganitong situation kasi hindi tayo naglalagay ng fan. Hindi mo na kailangan maglagay ng fan dito, hindi naman to siya umiinit eh. Tapos yung main access controller natin, which is actually new wifi, ikakabit lang natin siya. I mean, ilalagay lang natin siya sa loob ng bahay or sa loob ng tindahan, somewhere na nasa indoors siya. Ito lang yung nakalagay sa box sa outdoor.
So which is better kasi safer siya. Mas safe yung ating piso wifi. Kasi ito kahit anong gawin, bali lagyan mo lang siya sa box, ito lang yung tagabigay lang ng time. So yung main access controller mo, ito lang. So ang pag connect ba, diba? Ito yung ano niyan, para sa heatsink, okay, thermal compound. So ito yung power supply niya, ito goes the amp. Yan. Siya na rin yung supply nitong RGB. Okay, pwede mong lagyan ng thermal paste dyan para dumikit. Okay, sa akin nilagay ko lang siya ganyan. Ilagay mo lang ito dyan, kasama na yan sa set 3.0 na USB. Tapos kung maglalagay ka ng additional AP, dito mo lang ilagay. Okay. So yun, tested natin siya, dinadwiran natin to. Automatic na maka-VLAN yan siya. Okay, actually pwede kang magdagdag ng 4 na additional AP pa eh. So automatic siya naka-VLAN. Okay, tapos ito ilalagay mo siya sa labas ng box, ito ibabox mo siya. Yan, tapos ito naman yung ready. Pag umilaw-ilaw na yan siya, ibig sabihin naka-connect na siya sa ating new Wi-Fi. So yun, much easier, safer na machine. Easier, wala nang USB to LAN. So yun kasi so far sa Range 5 base yung medyo, pansin ko yun ang medyo sirain, at saka yung coin slot. So yung coin slot naman, the reason kung bakit sirain siya, kasi usually nilalagyan natin ng fan kasi umiinit yung access controller natin, yung Orange Pi, di ba? So ito, yun ang access controller natin eh. So hindi natin kailangan maglagay ng fan sa box. So walang hahigop ng dumi. So medyo mas tatagal yung coin slot natin, mas tataas yung kanyang lifespan. And yun, mas safer na rin sa ating new Wi-Fi kasi nasa indoor siya. Yan, maraming salamat. So by the way, this is a video presentation for Boss James Babor. Order niya. And also, presentation na rin sa ating bagong version ng LPB. Okay. LPB wireless coin slot. Ito yun. LPB sub vendo, tawag ng iba. So, 12 volts 3 ampere ng ating power supply. Meron tayong custom board. And then, meron tayong dalawang LED light. Siyempre, coin slot. Kaya dito na lahat sa loob ng custom board yung mga maliliit-liit na para sa protection, relay. And then, meron tayong RGB LED. So, yun. Maraming salamat.